Hello, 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 mi amigos, mi amigas. Good morning. We will cross the bamboo bridge in Hinda. Moni ang high-tech nga tulay diri sa Purok 7, Barangay Hindang. Sige, manabok ang mga syuhestra nga laagan. O, di ba? Mao ni ang among ginaagian para sa amoang brigada campaign. Sige, brigada. Our house to house campaign sa Brigada Eskwela. It's more fun in Hindang. Bamboo Bridge. Di ba? Sa mupusing pa jud oy. Di ba? Oh, ray na kayo. Napay jay payong. Pupusing pa. Okay. Ay. Oh, mga ginami diri sa bandi ko sa unahan ba noy? Madlok mo sa kay. Muna ang mga service. Mga service sa dalan. Look at the dalan. Mag-hike na sila. Oh, gibago apil ang shock, apil ng telescopic, bagutan na. Indot kira ba? Kamras ginagawa. Get ready to largat. Get ready to hurdle mga riders, mga racer. Bang. Ang dalan sa kalangitan. Nice. Whoops. Okay. Pabalik ka lang. Pabalik ka tayo. Kita mo ni Dimet? Dimet, punta mo dito na ubos? Kamarin? Wala siyang tungka. Sige, salamat. Abot na wi. Hi! Enjoy your ride. Abot na wi. Babus, adios mi amigos, mi amigas. See you next time. Amping, God bless.